Hi guys! Hello! Kamusta na kayo dyan? Medyo natagalan na hindi ako nakapag-vlog dahil nga yung aking mga charger bumigay na, ayun. So nahirapan na ako mag-charge. Ilan na lang yung gumagana. At saka yung cellphone ko medyo ano siya, maselan. Ayun niya sa mga ibang charger. Kaya ayun po ang dahilan. Pero life must go on, di ba? As a vlogger, kailangan natin na tuloy-tuloy ang gagawin natin. Konting tips lang para sa mga mag-uumpisa, nagbabalak, or nag-i-start na sa pagba-vlog. Based on my experience guys, hindi madali ang mag-vlog. Sa totoo lang ha, lalo na kapag hindi ka ganun ka-expose sa mga tao. Di tulad ng mga artista talagang kahit hindi sila magtrabaho, talagang well-known na sila. Sisikat at sisikat na agad sila. So sa katulad nating mga hindi naman ganun kakilala, mga small YouTuber lang. So, kailangan talaga natin na trabahuin. Kailangan natin maghirap para makilala tayo ng mga viewers natin, mga supporters natin. Yan. And syempre, kailangan natin na unang-una yung ating Wi-Fi. Number one yan, kailangan stable yung wifi natin sa bahay. Lalo na ngayon, pahina yung mga signal. So, mahirap mag-vlog. And then, syempre, yung wala kang sariling room para sa pagbablog mo, mahirap din yon kasi lahat ng mga sounds na maririnig mo katulad yan, may nagkakaraoke na naman yan. Nasasagap siya guys. Kaya minsan doon ka nagkakaroon ng CPR, hindi mo alam dahil sa mga ibang mga sounds na nasasagap ng pagbablog mo. And then syempre guys, bago tayo patuloy sa ating channel, so sa paggawa ng mga movie natin, syempre kailangan din natin na matutunan kung paano yung tamang pag-i-edit ng ating mga video. Dati ako, hindi naman ako ganun karunong hindi ko sinasabing magaling na ako ha. Medyo lang. Habang tumatagal, natututo na rin. Dahil sa mga ibang mga kapwa ko vlogger and sa mga kamag-anak na nagtuturo, lalo na kay Mr. Jetrox Vlog. Ayan po talaga yung nag-i-edit sa akin ng mga intro, outro yan. Siya po talaga yun. So, kaya maganda po yung aking intro, yung outro. Dahil po yan sa kanya. Kaya, mega love shoutout sa iyo, Mr. Jetrox Vlog. And then, syempre, kailangan lagi tayong up to date sa pag-vlog. Hindi pwede yung isang buwan, ganyan. Kasi, paano tayo makikilala ni YouTube? So, kailangan at least, lagi kang may upload. Once a week, ganyan. Kung mas kakayanin mo pa, every other day, mag-vlog ka, ganun. So, kailangan lang natin na hindi bababa sa 6 minutes hanggang 20 minutes. Ganun lang po yung pagbablog. Para maikli lang, hindi mabore yung ating mga viewers. Tapos, lahat ng mga gusto mong iparating sa kanila is na andun na. Ganun yun yung mga natutunan ko. And then, syempre po, kailangan natin na lagi tayong mag-clear history before tayo mag-start ng panonood sa iba nating mga sinusuportahan ng mga channel. Ayun, kailangan po laging mag-clear history para hindi po naglalabo-labo yung mga pinapanood natin. So, malinis. Ganun. Kasi minsan, guys, natitrace yan ni YouTube na pagpaulit-ulit kang nanonood, hindi po counted yon. Sa isang video, isang channel lang din dapat ang manonood nun. Hindi pwedeng uulit ka na naman. So, ang susunod mo na panonood is kinabukasan naman uli. Ganun po, guys. Nagtataka kayo, bakit? Pagising mo sa isang araw, ay, ba't ganun? Nabawasan ako ng subscriber. Yung sa pagbabawas ng subscriber, sa totoo lang guys, ngayon lang naman yan, nung nagsimula yung pandemic, sa dami ng mga nag-vlog, naging vloggers, kaya si YouTube, hindi na siya gaanon ka, hindi niya na masyadong nababantayan lahat ng mga channel na nag-YouTube ngayon. Dahil kinukulang din siya sa mga tao, gawa ng nag-cost-cutting din sila pagdating sa mga tauhan niya. So, konti lang yung mga empleyado niya ngayon. Kaya, minsan, mapapansin nyo, nalalagasan tayo ng mga viewers, ng mga, yung watch hour natin, nababawasan, yung mga monetized channel, yung revenue. Pero guys, huwag kayong mag-alala. Basta tuloy-tuloy lang kayo. Nandyan at nandyan pa rin yan. Kapag dumating na yung time na okay na si YouTube, lahat ng mga nawala sa atin, ibabalik din naman yun. Basta, legal lang lahat ng mga ginawa natin. Hindi tayo sumuway sa mga yung guidelines ni YouTube. Walang problema. And then, ano pa ba? Siyempre, yung mga ano natin, mga viewers natin, kailangan din nila na bigyan mo rin sila ng pansin. Once na may nag-comment sa'yo, basahin mo. And then, kung may mga tinatanong, sagutin mo. Tapos, kung hanggat maaari, i-heart mo para, uy, iba kasi ang feeling nun kapag nakita nila, wow, yung comment ko kay ganito, hinart niya. Parang ano sila, na mamotivate sila. So, parang lagi ka nilang babalik-balikan, ganun. At binibigyan mo sila ng importansya. Ganon. And then, syempre, sabi nga, ang pag-vlog is yung kailangan may connection, love. So, ang ibig sabihin nun, kailangan pag may pumunta sa'yo, nanood sa channel mo, so in return, pwede mo rin silang puntahan, then manood ka rin ng mga vlogs nila, ng mga movie nila. Parang yung nagsusuportahan kayo na in a way na legal naman. Hindi naman yung tawag dyan, yung mga spam-spam lang. So, kailangan manood rin po tayo, guys, kasi tinitingnan din yan ni YouTube kung talagang active ka rin sa mga YouTube activities. Hindi lang po sa pag-upload, sa pag-subscribe. So, kailangan din po natin ng manood. Ingatan lang po natin na yung mga comments natin sa isang video, wala namang sense yung magko-comment ka, yung kailangan about din dun sa video na pinanood mo, para po hindi ma-spam. Kasi po kung magko-comment ka sa isang video na wala lang, ayun po yung tinatawag na spam. So, hindi po kinakaunted yun ni YouTube. Tsaka po guys, sa pagsusubscribe ng channel, kailangan guys, intayin natin na talagang pumasok yung subscription. Kasi minsan once na-clinic mo yung subscribe, then nagkalimbang all ka. Dahil sa hina ng net, minsan hindi po siya pumapasok. So, kailangan i-check uli natin kung talagang nasubscribe po natin yung isang channel. Ganon po guys. Kaya minsan magtataka tayo, bakit ganon? Na-subscribe ko na to ah, bakit hindi naman nakapula pa rin? May mga ganon. Yung iba naman, minsan nakakalimutan nila na mag-subscribe dahil inuuna nila manood. Pero guys, mas maganda yung pag pumunta ka sa isang channel, isubscribe mo muna siya, tapos saka ka manood. Kung maikli lang yung video, tapusin mo. Kung medyo mahaba naman, at least 2 minutes to 3 minutes, mapanood mo. Tapos saka ka ngayon mag-comment, kung nagustuhan mo, i-like mo. Ganun po yung tamang pag-subscribe. Para po, hindi nalilate yung subscription na natin sa mga sinusubscribe natin ng mga channel. Kaya minsan yung iba nagrereklamo na bakit ganun, hindi na, wala naman akong nakitang subscription. Kasi nga yung ginagawa ng iba, nalilate yung subscription. Huling-huli na sila mag-subscribe. Kaya matagal pumasok yung mga banana. Ganon po yun. So, sana guys nabigyan ko kayo ng idea about sa pag-vlog, sa pagiging vlogger. Kaya kailangan natin, enjoy lang natin, huwag tayo mag-focus dun sa kikitain natin. Hindi po ganun guys, lalo na nag-uumpisa ka pa lang. Kailangan mo munang pag-aralan ano ba talaga yung about sa YouTube. Kailangan yun muna ang malaman mo. Kasi guys, sa pagkuha natin ng requirements para ma-monetize yung channel natin, akala ng iba is ganun lang kadali. Pero guys, kailangan mong trabahuin. Hindi pwede yung iba kasi magbabayad para magkaroon lang ng viewers, magbabayad para magkaroon ng mga subscribers. In the end, hindi nila na-realize na paano pag na-monetize ka na, sino pang manonood sa'yo kasi nagbayad ka lang naman, di ba? Yun yun. Kaya sana guys, wag natin madaliin yung pagiging yung ma-monetize tayo na hindi tayo dadaan sa mga legal na paraan. Kailangan talaga, kung gusto mong ma-monetize, makilala ng tao, kailangan mo talaga na gumawa ng mga video na sarili mo para nakikita ka ng tao, yung effort mo, yung nagkakaroon sila ng mga kaalaman about sa kung ano man yung content na ginagawa mo. So, ayan guys, sana may natutunan kayo sa mga shinare ko about sa experience ko. Since na nag-start ako, 4 months na ako na nagba-vlog, nag-active sa pagba-vlog. Ayan po yung mga natutunan ko. Ngayon guys, ang video na ang makeup transformation na gagawin ko ngayon is marami kasing nagre-request mga simple makeup lang. Sige, try natin yung mga K-pop look lang muna ha. Yan, abangan nyo guys. So, ito na, umpisahan ko na, hindi ko na patatagalin. I'm back! So, ito na nga guys, syempre alam nyo na kung ano yung mga una nating nilalagay. We need to moisturize our face. Ito yun guys. Marami namang mabibili ito guys sa mga department store tayo. Gamitin natin kasi yung mga K-pop, karamihan sa kanila is mga Korean, di ba? Mga mapuputi yung mga mukha nila po yung shades niya. Try naman natin ngayon guys ng kamay-kamay. Oh, ayan guys, naririnig nyo na naman ang aking pinsan na vlogger din. Si Asher Alcala TV. Nandyan lang yan siya sa tabi-tabi. Kaya guys, huwag na kayo magtaka dahil ang aking room tagus-tagusan. Yung mga viewers ko dyan na wala pa siya ganun kadami mga gamit. Kahit ilang brush lang muna habang nag-start kayo. Pwede naman, no? Kasi makakapag-apply naman tayo ng foundation through fingers. Mga ganyan lang kasi para namamassage. Laging pa ganun. Para hindi maglaylay yung ating face. Yan. Diba? May massage-massage pa. Ganun. Face powder by Avon. Yan. Natural lock. I-reshape lang natin. Gagamitin natin yung ating contour stick na face focalier in the shades of light brown. Yan. Medyo light lang siya. Konting ano lang kasi K-pop yung ginagaya natin, so konti lang lalagay natin. Then gamitan natin ng sponge para ma-blend siya. Mahilig sila sa mga ano lang. Gamitin natin yung ating Huda Beauty nude palette. Yan. Very, very light lang. Gagamitin natin mga pinkish-pinkish lang. So, ito. May ano kasi, meron siyang ano guys, kaya lang hindi ko na mabasa. Sorry na, medyo malabo na yung mata ko guys. Yan. Para makita nyo, plituhin yung gamit nyo kung talagang hindi nyo hilig yung pag may makeup. Yan, pwede naman ganun lang. Kasi guys, kung may mga pupuntahan kayo, mga simple look lang, yan, pwede niyong gawin yan guys. Para maganda naman yung look natin. Then, gamitan natin ng volumizing mascara para umaba yung ating mga maiikling mga lashes para magmukha siyang mahaba and makapal. Then, yung concealer sa under eye para matakpan yung mga dark spots. lipstick. Lip gloss to, guys. Yan. And guys, we're done na sa ating simple makeup for daily use. Mga K-pop lang na looks. Ganyan. So, thank you so much for watching, and don't forget, yung mga kapatid ko rin nga pala, may mga nagbablog din po sila, pero mga nag-i-start pa lang po sila. Don't forget to subscribe din si Asher Alcala TV. Si Asher Alcala TV, guys, ang kailangan niya is WH na lang. Watch hour ang kailangan niya kasi sa subscriber is okay na siya. So guys, panoorin nyo guys para makatulong naman po kayo sa kanya. And then, ang aking isang kuya na si Katutubo Bicol Ini Channel. Yan po. About naman sa paggawa ng mga bahay ang binablog niya. Si Clarence Glee TV naman. About rin sa panghuhuli ng mga isda. Yan. Mahilig po siya sa mga ganun. And then, yung si Joseph Glee Official, isa po siyang tanod sa barangay namin. So kung ano yung mga ginagawa nila sa barangay, ayun po yung content niya. So guys, don't forget to subscribe them and like and share. Thank you so much, guys. At saka nga pala, yung nagpapasalamat nga pala ako sa aking mga bagong kaibigan na laging sumusuporta sa aking channel. Thank you so much, guys. Naka 754 subscriber na po si Tutorials Vlog. So, thank you so much, guys, sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo bibiguin sa mga ginagawa ko in the future, guys. Huwag kayong mag-alala. So, thank you so much for watching, and if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share. Hit the notification bell for more video tutorials. Bye-bye! Thanks for watching!